Kaya iPhone. Oh, niya ay ang balikbayan. Inyo mo tayo. Still to mo tayo. Ito naman vlog ka ini. Tararets. Tararets. She is in the Antong Falls. Oh my God! Can you see, guys? Wow! Can you see, guys? Oh my God! Oh! Di man na yun. Inyot na na. Kasi, nagtutag. Wa ka po, blang. Daw magbibidyo kayo kay Manalabir. Ito, hindi dapat daw bibidyo kayo, Manalabir kayo. So, dito tayo sa, oh my God, did you see the water? Ganda! Oh my God! I want to swim. Oh, ganda oh! Bali-bali man relax kaya ini. Ano tayo maliligo dyan eh? Maunod ka dyan, babe! Hello guys, so ayan, medyo hindi malinaw yung water kasi umulan kahapon ng napakalakas. Pero okay naman. Ito lang yung pinakabungad niya. Ayan, Iwan nyo na lang doon sa ano ay. Libo. Libi nyo lang. Oh, ano nyo ah? Dirty balik. Dirty you. Pero may laban. Picture tayo. Picture is... Murang gabi. Oh my God! Oh, so maputik! Sige, tanggalin mo yung sapatos mo. Parang dito. Oh. Ay, oo. Grabe. Pati ka dito ay. Bakit lalawahin nyo? Talong. Bili ka lang. Malayo lang. Malayo. My God, kami! Next yan. Okay. Pastor! Wanda ba, di ba? Meron na! Susulat lahat eh. Oh, sulat pa lang mo. Kapidyo. Let's preserve the natural beauty of Antong Falls. Yeah. Paano? Paano? Ayan, dito na tayo dadaan sa may banyo ni Pablo. Siyempre. Yan eh! Ayun na!
talaga mo, Jet, oh. Ay, nako, Jet, ang kulit. Yan, oh. Yung kapatid mo, nangungulit. Sige, kayo talagang dalawa. Sige. Sige, sige. Ayan na. Kinakawawa mo lang kapatid mo. Meron sabi ko sa inyo doon, oh. Ay! Doon mo dumadaan, oh. Pwede mo, sa tayong dalawa lang naman. Tawa, pagkakakuntira niya. Doon mo tayo ng dara na inisa, ay, doon, manuri. Doon sa kabila. Ay. Okay, bagbuya din. Mahirap ang mag-isa nanginginig. It's been raining and never hindi ka pa nilalamig. Pag wala ang mga tao. Tinawag ako ni Yani. Tinawag ako ni Yani para picturean ko daw sa ibibig ko. Yan. Focus ko daw sa kanya yung baby cam. Yan. Sobrang nag-enjoy siya. Kahit ganun yung tubig. Okay lang sa kanya. Ayan o. Oh. Wow. Hindi ko yung position eh. Ang kulit. Ang kulit ni Yan yan. Ay, yun si kuya yan. Sige. Sige lang. Ang kulit.
Dahan-dahan ka, hawak ka! Okay, so bawal ang alak sa loob ng Antong Falls. May na pinagbabawal yan. Ayan. Kasi baka, syempre, mga inuman, bato-bato yan. Mahirap na. So guys, bago kami umuwi, syempre, hindi namin palalampasin yung hanging bridge. So ayan, hanging bridge kami. Ayan o. Bago kami umuwi, syempre, kailangan muna picture-picture. O, diba? Mga tita ko na, parang teenagers. Sige. Abangin na ka tayo! Hello po! Abangin na ka! Yani! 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 Ako nang tika ako. Yani! Ayan, so, syempre, sinulit na rin namin yung mga view sa mga nadaanan namin. Ang gaganda ng view talaga. As in, nakaka-refresh. Hanggang dito na lamang, guys. Thanks for watching! Thanks for watching!